Hi. Lapit sa kahimayan. Kita ang matalaya masalamat. Ulan-ulan ang pagbalay nag-iawita. Away sa alam ko. Mas manong. Oh, lagi ako ipangita. Oh, manong. Ipa ito yung Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Hey! Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, I miss you, Hey! Bigaw ka sulo na bata! Sa tumoy. Ngayon siya naulahi. O, nangihi ni ba? Nangihi. Sa paabos, dahil may mga omega. Wala ko kabalo. Asa ni Padulong. Ano ni Padulong? Padulong City. Padulong na doon ni Purok City. So, paulahi ta. Yan naman din yung mga balay dyan, no? Abi ko dito na kuto. Tagkam na lang po yung pastumoy daw. Kanin kasi ang balay. Ulahan ng Carmen. Paulay na po sila. Ay, Ginoong Lord, tabi-tabi. Ako ikaw po ilang mo ko. Wow! Ba't kami na dapat kailangan ng Oh,
Viva años 24! Ito! Alungsod na mo'y labisa. Ay, tulog na mga dalaga. Iyakan na. Ang tamang mula. Iyak ang kamag-mama. Ate, ate. Alexa.